Good morning mga beshi ko at welcome back sa aking YouTube channel. So guys, kung mapapansin nyo, basa pa yung buhok ko. Kaliligo ko lang kasi. Saglit lang tong vlog natin na to. Kasi itong menu na to is may nag-request lang nito na kabeshi natin. So ito na beshi ko ang iyong request at lulutuin natin. So guys, kung ikaw nga pala hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, ikaw ay mag-subscribe na at pindutin na notification bell para maging updated ka sa aking mga video. So, yun guys, papakita ang aking mga ingredients. Sana po magustuhan nyo ang aking recipe na iyain sa inyo. Ito ang ating mga ingredients sa ating Bicol Express. Ayan po yung baboy natin. Yung part ng baboy na yan is lempo. Tapos, ayun yung sili. Siguro yung sili, mga 1/4 siguro. Tapos, meron tayong sibuyas, tsaka luya. Tapos, syempre, hindi mawawala ang ating bagoong. Ibang klase kasi yung bagoong dito sa ingredients. Tapos, syempre, meron tayong kaking gata. Yung kaking gata na sinasabi is yung unang gata niya. Kalahating baso lang yung nilagay ko dyan. So, ayan, mama, ipapakita ko po sa inyo ang ating Bicol Express. A few moments ayan yung later. baboy natin. Pakukuluan muna natin siya hanggang sa maluto siya, tapos mawala yung tubig niya. So, ayan, mama, babalikan natin siya kapag medyo nawala na yung tubig niya. Okay, guys. Ayan, tumatalsik kasi siya. Kaya dapat ingat tayo. Pero pwede natin ilagay ang ating kasabay ko ng sibuyas saka yung luya. Ito po yung way ko kung paano ko magluto ng Bicol Express. Ayan. Kanya-kanya po tayo ng paraan kung paano tayo gumawa ng sarili nating version ng ating Bicol Express. So, ayan. Hindi kasi natin pwedeng masyadong lutuin yung sibuyas kasi hindi siya maganda kasi gata. So, ayan. Kung mapapansin nyo, baka yung iba magtaka, wala kasi tayong ba't wala tayong bawang. Hindi pa ako nagbabawang hapon. Bicol Express ako. So, ilalagyan natin ng ating bagoong. Pwede sa inyo kung gaano karaming bagoong. Gusto sa akin ako ng ganyan. Pwede na po natin ilagay ang ating sili. Ayan. Marami po yung sili natin kasi hindi na sa Bicol Express kung konti lang yung sili natin. So, yan po ang totoong Bicol Express ng Bicol. Yung iba kasi nagsasabi, pwede ba kuntian yung sili? Hindi na po Bicol Express yan. Sa Bicol po talaga ganyan po karami ang sili. Actually, konti pa nga yung siling nilagay ko eh. Dapat talaga moong sili tayo. So, yun po sa mga kababayan ko po dyan na mga mahihilig po sa gata. Ito po, panoorin niyo po ang ating special Bicol Express. So, tapos ilalagay na po natin ang ating gata. Ayan na po siya. Yung iba po kasi kapag nagluluto ng gata, ang ginagamit nila is yung powder. Ang i-advise ko po, hindi po maganda yung powder na ilalagay nyo pang gata. Kasi po,
iba po yung lasa ng powder. Para po sa akin, mas masarap yung natural. Kung ikaw magkukukod. Sarap naman po talaga ang natural dito. Tapos, ayan, hintayin lang natin siyang, sayang gata, kakang gata pa naman. Hintayin lang natin siyang, medyo maluto yung ano niya, yung, lagyan natin siya ng sugar. Maluto yung kanyang gata. Tapos, yung, syempre, yung mga ingredients niya, hintayin natin siyang maluto. Tapos, mamaya, pwede na natin siyang i-serve. Ganyan lang po ang simple ang pagluluto ng Bicol Express. So, mamaya po babalikan po natin siya kapag kumulo na siya. Ayan na po siya, kumukulo na po siya. Maya-maya po pwede natin siyang hanguin. Depende sa inyo kung gusto niyo ng medyo may sabaw. Pansin niyo yung, yung sili. Mas maganda pag kayo nagluto ng Bicol Express, may more on red na sili para maganda siyang tingnan. So, ayan. Alam niyo mga beshi ko, ang bango-bango nito. So, ayan ang ating special Bicol Express. So, mga 10 minutes na lang pwede na natin siyang hanguin. 2 hours later. Ayan na po ang aking Bicol Express. Medyo hindi ko siya, hindi ko siya masyadong pinatuyuan kasi pag may natira kasi pwede natin siyang initin. So, ayun guys, ang ating Bicol Express special. A few moments later. So, yun mga beshi ko, natapos na po ang ating nilutong Bicol Express. So, yun guys, sana po nagustuhan nyo ang aking menu for today. Actually, ang nag-request kasi niyan is isa nating kabeshi. Shoutout nga po pala sa aming JC na solid kabeshi at sa mga admin na magaganda at sa mga admin na mga pogi. Si Sir Jepoy, Sir Janelle, si Ma'am Marie, si Ma'am Jen, si Ma'am Leoneline, Oranan Mambo. Shoutout po sa 5 admin natin na napakababae. So, ayun mga beshi ko, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang po, Marie Chris 20 Lumerio, at paki-like na lang din po ang aming fan page na Chris Kabeshi. So, ayun mga beshi ko, hanggang dito na lang po ang ating video. At yun nga pala guys, sabi ko nga dun sa isang vlog ko, kapag tayo nagluluto, samahan natin ng pagmamahal at para maganda yung kalalabasan ng ating niluluto. Tapos, mas masarap talaga siya. So, ayun mga beshi ko, hanggang dito na lang ang ating video. Sana po nagustuhan nyo ang ating menu for today. So, ayun mga beshi ko, see you on my next video!